Sagudahin nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, ti paghayam ti nga ador, nga napoluan, gunggunana. Dear Manong Nemi. Nag-date kami, Manong Nemi, iti nobiak nga ni Minda, iti dayta nga sardam. Andala tamaliklikan da ito. Nagurda Manong Nemi iti arak, numuna ta brandy. Sinart, di nagparitan wen, naruwama kon. Baligtad. Ano nga baligtad? Siya kumatuminom ta siya ti lalaki. Ngim si kamit. Sweetheart, uminom ta nga tuwa. O sige. Basid lang ha. Ibusan ta natin order ko. Pangururayan ta natin ko ha. Pag in-order ta nga pag dinner. Ken imununan nato arak ken pulotang. Sige, check nga rutin natin mga itaog. Uy, nayunaw kanya. I-double mo, triple. Paunay ka. Single pa ilaing nga, damo. Sa tumat nga to. Sige nga rad. Cheers, sweetheart. Ket isumat si mublat nga timma nagtaog man kargahan na ti baso yung bubuyak-lat na minsan lang ng shot. Iso naman ang namin nagudwanan tim bute ket may isang litro tinorder na. Manganta ka rin. Adan na gati kahanan ta. May mas ko timangan, basta na kayo makakastoy your heart. Dahil naroon ng may mas ko, ti romansa naman doon to. Nabartek ka. Hala ka, mabartek. Di ka ba't mabartek? Sigawan. Okay, manganta ka rin. Sigo, unfair ka. Namnamisan ka nga ng siyat. Pinugustuhan ka lang. Amumot ka niya ako ng runakat ni. Ag-dry back. Kabayata na mangmangan kami, Manong Nemi, irap rapin nalat tati uminom. Uy, nabartekan. Nga, hanpan ba? Mausawa na ito naman damdama. Ito no, ang kabalyo ka kanya, mausawa na ito. Kadudod sa mata na inom mo, tamakan mo. Ipakawa na ito. Ipabungon ta. I-take out ta. Sa tamapanan iti hotel. Basta ang date kami akastoy, Manong Nemi, iti girlfriend ko nga ni Minda. Uminom nga uminom. Nakasangsanger, Manong Nemi. Yung kasta check-in kami iti hotel. Mababat kiti agdigos medyo maksayang basit di sanger na. Nakawawild man. Magusto kong met agsibod ta, imbes nga siyak nga lalaki ti mang manage isunan. Naglaing iti romansa na nukasta Manong Nemi nga nakainom. Ngayon kasla maal-alasak. Maal-alasak ko na tabaliktad. Ni Minda nga girlfriend ko iti mabartek kat siya kalkalingan na laeng mo naman minsanak lang ang mangsyat. Ngayon, kapote, patpatay ko iso na Manong Nemi, maawatak. Talaga nga bisyo ng data. Nga balik ko na, tadwa ka mat, tagkuyog, adda ka mat dito hotel, nagpapapasiti raksa. Sumardeng tulahingan Manong Nemi, na maibus na, intugot mi, nga mainom, kalpasan na, iturog nantan. Di na pa yun maisublite arwaten na. All saktulatan na. Na-reduce ti lami is the aircon. Gabata, baka no, kumter. Paturog ak tumaten, Manong Nemi. Ito ang kriingak, kumarkarab asmanin iso. Sweetheart, morning na. Nakadigos ka na.
Gawat sumablating agdigos. Ta si kamot ita ti mang manage. Siya ki di rabi, di ba? Han ka nga nabartek. Adi ba lang hangover kalabasin. Amom, baliktad. Dahita ka manin. Kung naman ang mawatan na. Siya kumakit kaskan ka. Uminom nga mabartek. Yung si kamot nga babae. Bam. Ito ang kasama ta. Liklikak to di kastoy. Managsahanak lang amin kapag date tamanin. So nga, sige. Inakarot di ko sen. Mangwat-wat na. Every Friday, akastoy manunay iti schedule mi kiniminda. Agbadbada kami nga mo opisina, may sak nga engineer, kada dark iti engineer department, iti syudad. Iti tayo suna, kada mga opisina iti private company. Lunes, aging ganiti Huwebes, hanggang mga kitkita, ngayon tinawag kami. Siyak no ka, iti mangriing kang kuana. Good morning, sweetheart. Good morning. Abay. Pwede pa pag-game? Okay, nauna niya man na ito. Sige nga rin, bumahon na ako. Sakit ulo kami ni. Abay, sakit na ulo. Awan. Okay lang, ito na ito yung makadigosak, kaya makapakanan. Sige, kumusta kami? Okay, met. Balay, opisina, balay. Di ka mapapan makiparty, no? Da party. Mamano numaawis da. Napay. Muglatan no, da party at da mainom. Uminom magpasit kasi. Narigatan no, mapalawak at ag-drive back. Magkang katawan ko tsem. Uwan, nadawa nagad-taxi. Nabarta ka drabi? Sige. Sige, hala. Ito ang nakagdigusan. Bye. Pero na binsaman nga warbartek tinobya ka. Nakalalas. Kababain. Panasak man kidi nga tawagan ni ading na. Ang dagapsat naman ang naming nga namamok. Siyempre, ini paspasyarik pala isuna. Agad mapanak sa Jabalayda. Idi aramak pala isuna. Amamukon na ginaganak kang kuwana kang kasabaten. Duwada lang ang kapsat babae. Ada pa lang iti college ni Nena. Tinawagan. Hello, kuya. Engineer. Katawag ka man kanyak. Hamu matawagan ni ate. Isuwasak tinawagan. Nalpas kami tayo nagsalita. Ay, kasta? Ano nga tibagam kanyak? Kuya. Baka arman nakmet. Sabi ko mga arman ka. Kinubyak ni manang mo. At kakasta pagrapitan dito kapsat. Ang ako lang kuya. Kuya, may tinawagan na. Kahit kami tayo kumustahin. Kumusta mo ti panagbasa? Well, ipaspas na ko. The boyfriend mo. Ba eh. Jack ba kayo boyfriend? Sa agradwarak pa yung muna. Kasi laki ni manang minda. Sa amin lang naki-boyfriend ka, di trabaho na, di ba? Siya kati first love na. Anong oras nga nagawid ni manang matirabi? Ha? Anong oras na nagawid? Bisa salud-sudan. Imbis na ka sa amin. Amati ka di? Ano yung bagaking ka? Nasakit ti ulo ko na apay, naginom ka manin iti rabi. Kunak, di naman sinumbatan. Among nga mo ininom ni manang ko? Amok Jabon kas nag-date kami ka mapartek no ko. So nga, kakahelmet yung overnight, ti hotel. Tapno, no agawidan, no usawanan. Alangan ba't nga agawid na partek, baka no kaungat na papakin mamang mo. Kuya, bagbagaman ni ate. Tapay.
Hindi na pi. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes sakit agkuyog kayo, di ba? Kit no agkuyog kayo, date kayo, minumit. Di mo maanawa? Aman. Anawag. Anak, mabalin ko kit. Isot na kay Ruaman na ako na. Sobramat kuya. Oray ko ang uminom na da okasyon. Nga kontrolen na. Imagine, dandanin rin ang biing nga idur-tudur da isuna. Ana? Idur-tudur nga. Idur-tudur. Nga, no awan ti mangitulod kang kuhanan, saan nga makawid? Yun muna, lalaki magkawid, kasangsango na. Agpeso katrabahuan ng ano. At damat pada ng babae, Muslim nga lalaki. Sino nga rin mangitulod kang kuhanan? Lalaki. Da asawanan. Si lalaki, una, at dan, ni Manong Arnel, sabagay, talkan mo din ni Manong Arnel. At kung kunahin ni Papa Noka kita, nagyaman kami Arnel, at si Kamanen kita, amok nga, concern ka launa ka na ti anak pi, kita, amok nga, sa mukayat nga dadaka sa mapasama kang kuana. Kunan ni Papa Noka. Ong tanda papaki ni Mama. Yung natanggan ti ulo ni Ate Minda, kuya. Simulan mo. Natangsit. Tangsitan na da papaki ni Mama. May panggap ka na tanga bisyo na. Pagsasaw na gindi anak ka matbibiyang nyo katan ko. Hanyo matakwarta at inom ko. Kunan. Ikasanong nadadaka sa mapasama kang ka. Awan to't daka sa mapasama kanyak. Amok nga imanage si Bagik. Sa saludsudan da papaki ni Mama, no? Amo ka di ni Ador, nga boyfriend mo, nga barbartag ka. Amo na. No, date kami kita, mabartag kami nga duwa ko na. Naan? Isulang mabartag eh. Naling uminom. Kaya mo kakit sa uminom, nag-date kami. Rin nang ba iko yan? No, awang pa iso nito ti 6, 7, nay. O man, manangin ko na. Madamaman ti inumdan ko. Kaya kung hamit ko asta, no, paminsan lang. Rin nabi. Iso nga gusto ko na mo nasakit man ti ulo na. Bagta makatrabaho no kasta nga adak ko hangover na. Maawatan na ka tao. Agpapadadan sa tagkakatrabahoan da amin na kasi jay. Lunch break, Manong Nemi, itatawagak ti girlfriend ko. Hello, sweetheart. Hello. Pangaldawan nyo. Ada, resto bar, dito'y asidag to pisina. Resto bar? Yeah. Restaurant, panganan, paginuman. Kore daw, minum ka? Ano, mga anak lang. Alangan mo't nga agsubliak to pisina nga agad arat. Hamit Niyatamok baka no ada arat di sa siro tilamisan mo. Ito pisina. Suksok na haram. Sa anak mo na kasta. Baka agbalin to kasta. Alcoholic addict ka. Rinabiimat din. Sino ko na ka? Saklaw minum no data. Sino takamuam? O, kita? Sino takamuam? Sino nang bagaking ka? Kuna namuak. Sino takamuam? Nga rin nabihi. Nananaskan pa yung mamuam no? Sino? Sino? Adama mom ka nagiti kaopisinaak? Amuam ni Arnel?
Haan, ang mo ni Arnel. Ngayon kahit gumawa mo ni Arnel, tayo sukanok tang kanain mangitultulod kang kakat. Okay na Arnel. Baka mat no, kursonada na ka. Uy, amo na ka-respeta rin ni Arnel. Iso nga no kasta nga mabartag kan, kayat mo pati mabartag unay kabutaadan ni Arnel, nga mangipatulod kang ka, taba magtalkam ni Arnel, ganun ba? So, dahil din napakadanagan. Okay ya. Kahit kung ikatam dito ng vision, nakaalalas. Kasi nung nagsigarilyo ka pa, ay, huwag naman sigarilyo. Naangot at nguman Nung agamok tag sigarilyo. Kuyog nga minataarak kan sigarilyo Mabali nga hasta, sana kag sigarilyo. Di kini kakaduam ngay. Andag sigarilyo, kagurgurak na rod. Sa nagsigarilyo, danagit, oops, mandayo kan. Sa katuam magsublin, no, malpas mo nga maibos ko na. Yung tsak makiabay, dagat sigarilyo ka bata. Nabang sitihang, sa nga uda, kat sigarilyo nga rod. Pati arak na magsit. Yung nga gusto na ko, nakainuma, na-immunak siguro. Ikatem, please. Ikatem. Liklikam ti makiin-inom kadigiti lalaki. Delikado mindan. Nangruna kat nakainom kayo. Mapagtalkak digiti kaobrak. Mapagtalkam ngang peso. Ngam sangag na nayon nga mapagtalkad da. Asidig ti sulisog. Nangruna no nakainuman ti may sa tao. Please. No hayat mo ngagtultuloy ti simbeng ti relasyon ta. Liklikam ti makiinom. Alaman, uminom ka no isumat ti nakairuamon. Ngam, nakaawit ka ti balayo. Paritan na papakinim mo Kitilimad mo na. Uminom ka ti unag ti kwarto, basta adda ka ti unag ti balayo. Ngam napimitas mo no ikatem. Kahit no samo may kat, dadya ko ti kunak. Liklikam ti makidanggang uminom ka dagiti lalaking kakobisinaam. No kahit mo't uminom, tara kay ruamon. Diya balayot pag idumam, taonag ti silad mo. Nangabalin to nga angot na kada papakin mamang mon, kini ading mon, basta naikainom ka. Sweetheart, sige, tungbalag ka. Okay, nagyaman ak nung hasta. Maribo rin doon malem, agawid ak masapa. Nasiyat nung hasta. Good. Sige, sweetheart, I love you. I love you too. I love you more. Amo kon ti pamayak tapno mamonitor ko ti girlfriend ko na kung tinakam ko mano. Adamat ni Nena, mabaling matawagan, kumusta ni manang mo, sino nasapa ka dimot lang nga nagawin. Eso nga karabian na manunemi, imbas nga ni Minda tawagak ni Nena. Hello, kuya. Hello. Kumusta ka? Kumusta ka nagmalmalem? Okay, man. Hala, kuya, kananak mo na tawagan Baka may inlapak met keng ka. Loko ka. Naingkapsatan lang ti barik na keng ka. Di manang mo ti patpatek ko. Kumayat Kumusta ni manang mo? Kaya pinin mo tawagan. Abay ang siyak ti tawagan. Nagawit ba't lang na sapa? Bilagro nga rin tinapasamag ta nasapa nga nagawid ni ate. Binagbagaak. Good. Good na dimngagkang ka. Di maganda ka, samping nga rin mo rin silad na. Nagtugtuga kit. Abay, di ka may nakigandang nga nga nate. Makan muna kailata ko na naman. Nanda ka no aramidan na. Nanda ka no iring-ring pas na. Di naman ilokat trida tumakita ko ma.
Doble man itati mapan mang pag-uni kang kuana. Tapi kuya, baka umiinom ti arak di chelad na. Ha? Ala, dinulot na maikata. Ngin napipian. Nga uminom ti unig ti balayo. Ngin ti makiininom ti kasto nga oras kadagi ti lalaki. Sa bagay. Agpeso manon nemi tatinawagan nak ni Nen nakalpasan iti of 10 minutes. Hello kuya. Hello. Ana. Hindi na matin mawal. Balikas ti bagbagana. Nga dalmatit. So, pinilit ko ang lokat tiri daw na. Napang winalit, duplicate. Ala, nabartek ni aten. Nakalalas di lang na. Nakasangsanger ti nagtisilad na. Numamon ni papa, handa mama, susapo. Ungtan naman. Kasla, awan, kasla nakapang pangit, sunod sa jigalang na nabartek. Inanong nga rin. Pinagplas-plastar ko nga, paida na. Sa ako, inala na kita inaramad na. Bagata nagdapulutan na. Naibus na di arak, naibus na pati pulutan, naturugan. Kuya, mayat man ngagpeso, taon pa kaan anuan na taad na dito balayin. Ngayon madilat na di sa lunat na kuya na ijay, kas jay. Iso kang baliwak tuman na magbagaan. Nga, basi-basita na lang. Kontrol na. Sanang to, inot ng malipatan ti arak. Paring Kuya, kaya't mo kati palang manangkun kas diya nga ugali na, nga mamartik suna. Kaya't ko, gabat ipat-patig ko Damor nga ipat-patig ko suna. Gabot kasapulan na ti ayat. Kasapulan ti kas kanyak ang mamagbaga kayong kuhana. Adamat, adakimat. Adamat digdagan na kang ka. Kada kayo. Ngam tumultulong akmat para iti pagsayatan na. Nagsayahat ka ang boyfriend. Makasara ka to kumamat ti kas kang ka. Abig katawa ka kuya. Kahit ko boyfriend, concern unay kanya. Nga anyaman na pagsayatak, kat ikalakagom na. Tapag bisyo kan domet. Diyak kahit sumultulod ka ni Manang. No, anikit imalaan na. Hamad ang mamartig ni Papa, ni Mama. Sumud lang yung tagat-arak no kadto. Kabigatan naman nun na may tinawagak manin. Hello, sweetheart. Nasapa ka nagawid dito kalman. Ngayon kastaon ka naman tibartak mo. Laka mo, ala, gibulbulong ni Nena kang ka. Taw-tawagan ni Nena? Monitoran ka. Babad ka ni Nena. Sweetheart, amount ko na naading mo, naka-alas tilangan ni Manang manabarte. Kunana. Kunaking kuha na kitwa. Padaasip naman nga, picturen, i-video, sa munto ipakita kang kuha na, no saan nga nakainom. Dapat nung kastak, makita na nung antlangana. Siguro, no makita mo tumatimadingan lang ay, nagmadigayam, diyak raramidanan. Baka, kunam to. Sweetheart, insingasing ko kang ka, ngatahang ka mag-ininom kada kiti lalaki. Thank you, tatinungpan mo. Itata, nasobra amet. Anya na tano, jelo gudwan at inumam. Into rabi, jelo gudwana. Into sumarunong nga rabi, jagudwana. Into sumarunong nga rabi, okay, may boss. Into no, sumarunong nga rabi, gumatang nga manin, dahil lang 1/4 na. Sumaruno, 1/4. Laging gana nga, may inot mo, kapasya-basit, laging nga hamunton kayat.
Kaya't nang sawen, ininutim nga ikaten. Taam mo kasama mo magulpe. Mabaling ka di? Indon may kat mo ti aginom. Mabalin to siguro nga, will you marry me kung naktokin ka? Mabalin siya dahil? Sige, I will try. Sa mo lang ang badasan, naramidam. Sige, sweetheart. Sige. Inararamid na met manong nemi sigon kininena kat mon monitoron na. Tumawag man kanyak kuno kaninena. Kuya, nakaidan, nakaturugan. Tekitak da di arak, hanang inubus. Apagbasid lang. Good. Ala, kuya. Lukluk-tak diri daw ni Jesilad ni ate nga dinamo. Natulbag ko duplicate. Baka maduktalan ng to. Awan dakas na. Kapag pagsayatan na ti amin. Mumonitorem, di ba? Munmonitoren ta. Nagtungtong palmetlain. Marbareng no mapagbalbali ta ni manang mo. Kahit nung basta nag-date kami manong nemi saan nga hanan nga buti order na double shot lang. Good. Okay, ayunom ko manantan so na lang sikat mang-manage ag-manage hana ka na wild nun sa hana ka na kainom okay lang adada na nagsakak no pasilit inom mo kalkalingan na naroon saan kan nga uminom, tap na tikasta, kita napimpinas mo lang. Ararakupeng ka, ag-agkan ka, nga you are very neat. Nga da ka di husto nga kondisyon diriknam. Saan ka nga narugso, gaputi arak. Nung dikat narugso ka, ngawan arak. Narugso ka, kadagiti bara, dagiti agek, kinarakop ko keng ka. Kadagpay sumanong nimi. Adada nga kayat ko no hinay-hinay. Agbalinak ng gentleman kabayatan nga paprusak ag-agkak isuno. Adada nga kayat ko manong nimi di kiti maadi-adi nga asog ka na rin eng tikaya na et ko. Nga bilit sobra nga uri na naipukaw no kasta nga ganas. No kasta nga nakainom. Wano na barten. Manong nimi nakalo na nga panagyaman ko agsipod ta mapagbalbali kon samet dati be girlfriend ko kunak. Ngem. Dakkel nga ngem manong nimi. Iditawagak ni Nena. Hello kuya, ni manang mo. Awampay. Baka no naalukoy naman ni Sona nga nakiinom ka nagiti pa kaubraan na, kaya nagiti lalaki. Posible hakas ta. Kabuta, siyempre, imikayan kadakwada. Mani po di gawawi din, nga rita balayot pag inumanda. Baka pinugustuhan na ida. Nga alam pa, isubli tayo man pa di dati. Inom tayo dito eh. Ada kaming resto bar, kasi dagdipisina dahi. Masadya tayo anda. Nga balimot ka diya. Bata, okay met ni Manong Arnel. Nga mangitulod kang kuwana. Kalpasan nga tati, may nga oras Manong nemi nakariingak tagriring di cellphone ko. Ni Nena. Hello, Nena. Ada ni Manangin. Ket, inong tanad at papakin ni Mama. Kapat sharing na pa ilang. Inururid ang arod. Nuapi kas diya man eh. Kananak ko na. Pinugusto na kanulaing ni kiti kaopisinahan na. Tanarigat mo no. Slayad adayo na kano tibagi na kanakwada. Ore no. Sagpaminsan laing kakasdiyan mo na. Ore no. Kinayat na gawid ni Siso. Kuya.
at daman inom na palalo man ti inom na wano haan itultulod ni Arnel ni Manong Arnel adalugan na ada kinawa rin ni Arnel kasano man isuna nalimpyo man isuna kahit nga sa makontrol na tuminom insublat ko ang tinawagan Manong Nemi ni Minda. Hello Sinard amok nga amom no anyat mapaspasama kanya nga bata mo monitoran nak usanga ni enen at mang tawag kang ka isikat mang tawag kang kuan yun ang gusto lang di ko pisina tapno awan mati mo ko nada at namimpinsan mo kami ngayon dinikli ka kida okay mawatag ngem gusto na data anong gusto na ako na pinagustuhan mo nita. Kada sumarot sa rungal daw, nagawid ka. Ikatay mo lang yung pinasa tiharak si Lord. Di ka mabahin? Nagkumat ka bahin ko? Nakababain ti babae nga mabarbartek. At umatkas tadta? Kahit mo may tulad ka na kumada? Hamping hatang ay naramid no, datay, ada ko mamang picture kang kakit mo na at langam, no, kasta nga, palaluan ti mawartek. Kas ka na ordinary kat nakaalas ti kita ni Manang, kunan. Kahit mo sa wen, di na kun kayat, nung nakainom akon, ito na alas akon, anak mo tanalas, kabayat nga hotel tanong ko Wana takin nun control mo, nag-hotel tan kat control yun. Napimpitas ko, no, awan, pulos. Di bang kita ka sana nga mo tuminom? Hindi na, daanin ko, dadala graduarin. Sabi mo't kastak ko na. Ika nakarigatak bed kahit. Di uminom kami, tapos di ka umapal kanyak. No? Mapalak ka, di kang roti kastak. Nudil-dilawag ka, saan ka umapapal? Kaya't kung kasawin, masapul nga agpadpadat ang awan ti madi nga bisyo na. Nangruna ken ka, babait kinataom. No, gasawat antong kasikat mabarbartek ng babae. Nga kalalas, di ba? Siyak to tagur-urang nga lalaki dito balay. Pasang batang ka, narabrabiin, nabartek ka. Bimabayang ka. No, di nakayaten, gabukas ti nga bisyok, agsinatan. Hanat ako na? Sige, bye. Tinawaga. Unattended. Inclose na siguro ng cellphone na. Natangkan ti uto na nga babae. Baliwa mi naman nagsarita. Tinawaga kiti bigat manong name sa anak ng kaskaso. Kastamot manin ti aldaw, dinasong batan ti atawag ko. Ninena ti sinong tinawagak. Hello kuya, handak dito eskwela. Ang mukha handak at eskwela yun. Yung kasi nga oras, bakante, di ba? Uwin kuya, bakante. Madam-dama, maudi nga klasik to. Sabi kuya, saan nga napintas ti saritaan mi kinimanang mo drabi. Tawag tabigat sanang sumungsungpat. Tel daw ang sumungpat. Sabi nga, kit ko na, no, di mo kaya tigas ito yung ambisyo, sinatang ko na. Na? Tangkad ti ulo na nga talaga ni Manang mo. Gusto mo ti ko na datatang. Ay, da papakin mama, natangkad ti ulo ni Manang. Nangaroon na agad ni. Nadabukod na nga trabaho. May bagana pa yun, bibiyang yun piyag ko. Pumanaw pa gid kasera ako muna na. Diyos ko, silawan niyo ko mati panahon ni Minda. Mas naman ti karkarahanag ko, kuya. Ta concern nakbat kinimanang. Ag problema unay da papakin ni mama gabuking kuana. Kung ano nagbalbali mo naman, ingkarkalo na matin. Wala, nanarunay itan. Ika adada ikaro na itang gabutam.
kagura na iti panangdildilaw ko kayong kuana. Sikan duman ti mang tawag kayong kuana, ading ko. Tayo bagang mga sapahin na tagahapin. Dimteng tirabii manunemi tinawagak manin ni Nena. Pero kuya, ni ate awampay king kana ita. Kuya, mabang nga malajay pagin inumandan. Alangan mat madi Apay nga madi? Nga pa agasawang em, suksuko na ko, ti madi. Awang amat no, basta madi. Madandanagan ak Dapa pa kinamamang mo. Kita madandanagan naman ang anakarod. Tawagan mi suna, di mat sumubat. Tapos bagami ko mga agawid ka. Sa bagay, o rin matawagan mi, agawid na dyan, gana nga di dan tuman itulod nga kwan. Sa bagay, dapat ni Manong Arnel. Sige kuya, maturog ka lahat. Oras siya mat, maturog ka, diya kahit mapuyatan. Madamati review, dandanin finals. Manong name ni Nena tinangriing kaniyak. Hello, Nena. Riniing na. Kuya. Saan nga si Mangpet ni ate? Ha? Saan dang intulod? Intulnog? Saan kuya? Awan pa lang naging ganay ta. Ay, nagol ka kuya. Kuya, nagol ka. Tawagan ka doon ng kumandon naman. Aday sunan, kuya. Mabit lang. After 10 minutes, timawag manin ni Nena. Hello, kuya. Apay, ni Manang, dimteng. Dimteng ang pasuwan, dimteng. Bilangan na, tinaramas. Hana? Diyos ko. Nagsisinublatan gano, digit na bartek ka lalaki. Digit ko pa sa nana. Haan, kuya. Di na am mo na sinudigit ay. Kasano nga napasamag kita amin? Abi nga sa nga intulnog ni Arnel. Nasubraan ka nun ni Arnel timinom. Di ka may tulnugin. Kunana, nagtaksi ka laingan kunana. Kano, nabandamat inalalan ni Kuya Arnel. Tadyay asawa natin ang sukon kang kuanang isot nag-drive-in. Kaya sanda kang inraman. Imo nang impalugan nak ni Arnel. Iti taxi. Di taxi driver. Imo na kanong impalugan ni Kuya Arnel ni Suna. Kaya di ka no taxi driver. Sa balik ano mat nang ipanan na. Imbaga kanumat ni ate. No sa dinati address na. Insurat na pa ya. Sana inted. Kada taxi driver. Sa balik ano mat nang ipanan na. Kita dumsaag kan miss. Dito yan, kung nakanulatan kat dimsaag ng ate, hanggang umot ka sa jeti yan, tibalay mi. Iga na nga. Damat ni masadig na napaparte ka lalaki. Kasta ti istorya ni Manang mo? Huwag kuya. Gunggunana. Kuya? Saan ka di nga rumbing nga kasta? Di may baga kayong kuwana? Gunggunana? Huwag, gunggunana. Nagpaiso. Saan lang nga si ka, tinakang ngigak kareta. Ni pa'y papa. Gunggunam. Kunana nga peso itay. Gunggunam.
Gunggunana. Urek lakapsot nanong nimi nga nakangig. Nakaamo, nakadamag, tigas na nga naalas nga damag. Gunggunana. Imbas ko mga paisuro, nyad adana. Imbaga na pa yun, nagsina kami. No saan ko maawat, tigas na nga aramid. Sayang kami da. Nagasay-sayang ka. Nakarubuhat ako manong name da agring ti cellphone ko ni Minda tinawag kanya. Sinong bata? Hello? Hello? Ador? Ano? Naamam siguro? Yung pagkamukha niya ni Nena. Apaman nga na amuan na. Apaman nga na istoryong kingkuanan o anyat na basama kanya. Kahit kong tuntunan ti hostisya. Hostisya. Dapat lang ang kadi. Dapat lang. Malasim mo kadi. Di kita lalaking nagsisinublatan na ka. Saan? Nasipngat din ng ipanhanda kanya. Awang pulos na aramida, kabuta na bartek ka. Gaputa na bartek ka. Gaputa mamartek ka. Tano kumaragtungpal ka kada kami. Na isardeng mun. Saan ko mga napasamak da ito'y kan ka. Gunggunam. Ator. Diba? Nasaan lang ang siyaktim mo na nga nang bagaking katigungkuna. Gunggunana o nagunggunam. Ni papak mo. Kasi ti magungguna. Magunod. Kasi ti reward. Dagitikas kang ka. That is your reward. That is your award. Dadat may pasupapak, dadat supapak. Idi araraminin. Tunggal aramin ti may nga tao at resultana. A bad result. No bad teraramidem, bad result. Siyempre. No good teraramidem, good result. Nakasimsimple. Ado di kita may sagsagmak gapo iti arak. Ada di kita madisgrasya kat matay gapo ti arak. Ada kita mangrames gapo ta nakainom. Ada di kita marames gapo ti kasken ka. Amok ang anda da itang hindi nakayat. Diba? Sikat ng isina kanya, kag sinatan ko nam. Kada itang matindi, inyad addam nga nagbalin nga tangken taulom. Ngasla mo li paramag na kabaylam, o rin o barbarteg ka, o naginom ka. Nga awang bibiyang, di tinaganakin ka, awang bibiyang di kamsat mo, awang bibiyang ko, awang bibiyang di padam nga tao. Sa ita, agpatulog ka. Nga awang tuntun ti hostisya. Kidore man pa'y matuntunam ti hostisya. May babawi pa'y nga ron, tinaramid da ken ka. No, tuntunan ti hostisya. May landayag nga sika kit nagsisinublatan ti dagiti drug addict. No, basta saan ko natuntunan ti hostisya? It's up to you. Ngayon kasano nga ron, kat awamat ti malasim mo kanakwada. Malasim ko si taxi. Ganyan ti kahit mo sawan. Ang dalagit pa kinaigan si taxi. Di taxi driver. Impan nagsanyaga po kasabot na siguro. Baka dagiti taxi driver kat may isa pagadagiti ang grabas kanya. Bahala ka.
Anak ko na tapapakin mamang mo. I-report mo di pulisya. I-blatter mo. Kalbasan na. Pa-pick up mo na di taxi driver. Tapos na may imbestigahan. Asya. Wano guloy magkalatan. Kadituloy mo na tamat. Di aginom. Nga kantuan ni kiti kaobisinaam. Sige, kan maladaw ako. Bye-bye. Saan kun nga tinawtawagan ket sameten nga tumawtawag kaniyak manunim. Ngim ni nena titimawag kaniyak kalbasan ti duwang alawas. Kuya, apay kamit nanti kamit tumawtawagan kanyak. May ililewak ti tawag mo. Gusto nga siya akong titimawag ka. Kahit kumusta ito pa nagpasam. Graduate na akong kuya. Happy graduation in advance. Kumusta ni manang mo? Saan ang barbartek? Kaskas dilata. Impas kumangagnaka mo na niya. Matag ka na talaga tulo ni manang mo. Biliba. Sula ng tao. Masapamat nga gawa-awit ngam nakainom. Sana itulad dito balay. Sana tadiriguan daw nga aksang sangit no mabartekan. Hustisya lang, hustisya. Hustisya lang, hustisya. Ngam kunamat da papakin ni mama. Kung gunam! Kapalag na ka, inom ka lahat nga inom. Tunukuan, sala nga maramas ka, sakit ka, matay ka. Kung gunam! Kung kunada. Di mo tultulatin ni manang mo, ha? Pamburakon nga tulad kang kuha na, kuya. Sige. Tawagan na tumanin? Una siya klatamang tawag ka. Hindi ko monitorin ni manang ko. Tawagan na, kumusta ni manang mo, aramida na. Ito ka saan mo tan? Hindi mo kayatin ni manang? Nung si katagsahad itibihan ko. Kaya't mo ka di pala isunan. So, kaya ato no? Pag analupag nga ron. Natangkan latam namin ti ulo na. Pasara siya ti tumawag. Uno sa angkat ni Nena. Kuya, umay kanto naggraduara ka. Kuha na. Kahit mong regalo. Di ba nang yung magamto kanya kiti I love you. Gaga. Gago ko nung unyak. Nabutasan ko na kayat ni manang mo. Sikat kayat ko kasi dyan. Madi ka di. Diyak to lang mo. Nusangan ni manang mo. Ganta nga umatsap sa bali. Di si kan. Nabalak nga rin matendar manon na mi paalan na kat nakita na ni Minda. Handa ka? Handa, ginawis nak ni Nena. Handa kayon? Handa kayon nga? Ni ading ko di karelasyon nun? Handa na kayatan saan? I'm sorry. Saan ka na ngayatin? Di mo kaya tikas kanyak. Napi ako mamat no, nagnagam ka. Kada dyan nga napasamak kang kakit. Namimpinsan ko man ng sarding muntiaran. Ngayon kakas din uminom ka, di ba? Sa pulit tipag, sa pulin tipag. Nangaro na ka na gito. Nagsagsagaba ba, gabuti na pasamak. So, sa pulit tiaran. Yung sunong sakit ka. So, namayat pa yun. Sakitak, tamataya ko. Oo, matsasalbiti biyak ko. Habang ka nalato ti amin, Minda, makapag-recover ka. Idyam lakit di arak. Noan niya, tigapuon kan gapo ti panakaisagbak mo, isarding mo aminin.
Sige, paypayapayan anak natin mo. Nalatang siritahan nyo kini ate. Doon kayo supper lang. Ang danag mo na ya. Imbaga ko nga mismo, hindi akong kaya disona. Napi ko mamat ng mga, pakita na pa nagbalbali na sa mitlat na. Di pakit-pakibibiyangan yung papakin mama. Di na pagpagunyanin, kapag di dumunggamin. Or siya. Sige, may kamakanan na. Ito regalo kang ka. Nga nga natat masapo. Dito ikaw. At masapo mo rin. I love you. Kuya. Nag-review ka. No, ipasam di board mo. Tulungan ka sumunod na trabaho. No, dantong trabaho. Plano ang dantong di amin. Sige. I love you. I love you too. Wow. Kuya, among kaning hindi pa ilang paspasyarim ni Manang kit crush con. Kani. Jakin daw dawat ng sinakiki ni Manang, ha? Nung kit dawat kong kas kumakeng ka, tidumting to itibiyag ko. Katsikan na mismo. Anong nimi di makkel ti problema. Ni Minda na ex ko. Hindi pa damag kanyak ni Nena. Kuya pa lang? Sweetheart, ala ni Manang nakakaasingan talaga. Apay, masikog. Ala! Diyos ko. Baka putot mo. Kaano ka din na o di pa nag-sexy? Di ba? Duwalawas lang? Haan? Kanidi panang subli ng tikas diya nga raramidan na. Almost 1.5 month na one date pic. Kaya, saan mo nga sure ng sikat aking putot? Mabalimit nga pandi-AN test ito. Tanong siya kas pagkarigan. Ore kas diya itilikot. Napasapak kang kuwana. Mabaling ko matasumbatan. Wala? Oo. Mabaling ko nga sustentuan. Si katasawae. Kung nakalano, dakay man laki ni ate. Nukas pagaling nga si kataking putot. Ngayon pacheck na saan ko putot. Wala ka na nangarot plano naman mo. Abi nga di na sinigod. Ayun to kahit mo sa hon. Apa inuran na pa ilang nga. For how many months? Di ko mamadelayan na. Huwag nga ron. Dapat i-mistake na. Ngayon mapi ko ma. Ano kung inaramid na? Kinitil na? Takul man na baso la. Kahit mga sawan, ipas ngay mo harday. Ipas ngay na nga ron. Tsaka anak kam nga bungat nga dinaan mo na sinot amana. Tsaka mo. Maala na. Basta una ati. Kuha man ng tapapakin mama. Gunggunam. Kunada lang nga gunggunam. Inagtrabaho ni Nena Manonemi. Siyempre, agday-date kami. Kano kastang agdate kami. Sweetheart, kaano kayo nga manong nga bulan nyo idin nga gaya na yat kini ate. Sakbay ngented na kayong katikin ni Virgin na. May di first anniversary mi. First year anniversary? First month. First month naman ita. Ita? Aman. Kaya't mo sawain. Na. Ikasar ka pa yung muna. Kaya't kung kami sa kang Virgin, nga itatag to, itatag ko iti altar. Habang ordi manong, napartek ni manang mo, ididamo. Ken, saan lang ang damo? Talagang uminom.
Ganyan. Sinulisog na siyempre. Karabas ka karabas. Kad kaputa, jak kayat nga, itulod isunod na balay yung kasya nga nakainom na bartek. Kapinitan nga in hotel ko. So, kasya. Kasi ito napasamak. Kat nung may numaknarod itamin. Takayat mo ka di iti maitulad iti kapsat mo. Once ka mararamang tiarak baka sa pulen. So huwag mo lang hamulangin nga raramilin. Sige. And thank you. Ito pa nang respetar mo ito mahayaw ko. Ano naman yung ipatag ka? Adore. Naganak nga balasang ti ipag ko manong name ipag ko kunak. Kalpasan lang, duwa kang tawen, manong name nagtrabaho ni Nena, nagkalaysa kami. Siyempre, inyawid ka dito balay, alangan mo't nga makidenak sa jay. Kat makitkitak ni Minda nga ex ko, nagraman na dyan putot. Tiya sino? Hindi ba nagdan namin ang asawa, manong name, naragsak kami, kingkanadaan kami, iti anak. Kumusta ni manang mo? Kasi, ininom lang ta. Baka sikog tumanin. Kamu? Wala nang balbali ko man, tapos sa kastakit ha, adan tumat may liwan nga lalaki, mga ito kayong kuhanan, tilikodan di amin. Bagay. No sa nga balbali mo talaga. Baka daading ni kaanak kam to. Nga din na kaskas di nga din na tamo no sino aman. Mawaling nga din nga sa anin nga pag-antan nga pagsalitan ti ex mo. Kidura siya ka, ex ka met. Ha? Ex-girlfriend ka. Gamot asawa ka itan. Di ako kahit pa pagsalitaan na ni ate. O sige. Iwasan ta. Pagsalitaan. Awan sa maling ang pagsalitaan ta. Saan nga si Kasyak kan nakitan nagta. Talo manong name nakitan nakmi kaniya Nena kat siyempre naragsak kami. Yung maging kakalagit yung manong balasang palaeng ni Minda Dakkelen ni Angelo nga anak na. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong name ka thank you, iti anus mo nga nangiyabasa. Kaya laing mo nga nangibasa, kaya nangurnos, kalpasan nga nakinsan kang God Italiana through your messenger. Kaya sabi ko mata nakaibati ak iti adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, may panggap iti arak, huwag naman ang sobra. Ta aming aglabas, kadakis. Tuy agyamang nga pagayam mo, Ador. Thank you, Ador. Iti panangibore mo iti pagkasaritaam.